Naginilid. Uy! Yan naman. Ang ka pa dito. Linis ka ng bahay. Ha? Kasi pumunta dito ng kuya mo. Kapauwi na daw kasi siya. Pag pumunta yun dito ng kuya mo, ay inis yun sa'yo. Lagot ka. Okay. Inis ka. Ito lang ako doon. Photoshoot pa ako doon. Ha? Ay, may naiwan ako. Gusto mo ba yun? Ay, wala pala. Hindi na nga pala. Ay! Apa, ang galing naman, Miggy. Malinis yung kwarto. Thank you po, kuya. Oh, magsiayos ka na. Pupunta ka na sa eskwelahan. Okay po, kuya. Wala pa, Gin. Hello? Sige po. Sige po. Sige, papunta na po ako dyan. Saan mo po ang hospital dyan? Ay po. Gin! Gin! Okay ka lang ba? Tumawag kasi yung kuya natin eh. Na may lagnat ka daw, naimatay ka daw.